Yep, isang maulang hapon sa ating lahat mga kaibigan, mga ka-DJ Mix. And of course, tayo po ay muling nagbabalik upang talakayin ng isa na namang appliances na ating gagawin. Actually, ito po ay industrial, ano? At ilang beses pa lang po tayo gumagawa ng mga ganitong klase ng device na ito. So, tunghayan po natin at baka sakali ay may mapulot po tayo na aral o yung tinatawag natin na idea doon sa ating mga inverter. Alright. Ano? The welding machine po ang ating gagawin ngayon. At ang brand po ng ating unit na ito ay Quip. Ayan, USA, ano? Actually, doon sabi sa Maynila ay bihira daw ang pyesa ng ganitong klase ng welding machine. Ano po? So, subukan po natin ngayon ang kanyang problema kung kakayanin po natin. Samahan niyo po ang inyong lingkod, ang Digimix TV channel. Ayan, open na po natin, ano? Ayun nga pala sa ano ay wala daw pong voltage output ang unit na ito at nag-blink na ang bahagya ang display ng ating unit na ito, no, mga kaibigan. So atin pong titingnan kung ano ang makukuha natin na problema sa ganitong welding machine. So ayun po, no, mga ka-DJ Mix, bago po tayo magpatuloy ng ating gagawing troubleshoot ay plug-in muna natin upang makita natin at malaman kung ano ang kanyang current status, mga ka-DJ Mix. Ayan, 3, 2, 1. O ayan, may display naman pa pala ito, mga ka-DJ Mix. Oh. Alright, subukan natin pihitin. Ayun, ano, nabago naman. At subukan natin tingnan ang voltage output, ano, ang kanyang terminals. Ayan po ay nakaset po tayo, ano. Alright. So wala, no, mga Digimix, wala tayong nare-read. Mas maganda sana kung yung digital, ano, ngunit ano ubusan ng battery ang ating isang tester. So ito na muna. So walang lumalabas, although may display po tayo ay wala tayong ma-read na voltahe dito sa kanyang terminals. Alright. Although ayan ay nagbabago naman po ang kanyang against, ano, yung number natin. Alright, patuloy po tayo. So pagka ganito, mga ka-DJ Mix, ng status, ano, ng welding machine natin, ano, una ko po may inihahang po tayo upang bago tayo magpatuloy, mag-proceed sa ating gagawin na masinsin ang troubleshoot ay doon muna tayo magbakasakali, ano? Ito po ay yung may mga protect ang ating welding machine. So once na yan ay naka-sense na ang anumang
problema, ano, mga leak, shorted o ano pa man, ay pwede po siya na mag-drop ng kanyang voltahe upang wala nang masyadong ma-damage na pyesa, ano. So ito po ay may fan mga kaibigan, ano, ang ating mga welding machine ay ganito. So ayan, wala po tayong mabultahe. At since tayo po ay nakagawa na ng ganoong trouble, ay subukan din natin dito, no, sa isang Pro Quip na welding machine. Ayan, saksak po natin, ano, ulit. Kasi hindi po natin naririnig, ano, yung pagpitik ng relay. So doon muna tayo sa madaling i-check mga ka-Digimix. Ayan yung ating board, ano, yung sa ibabaw. Dito po tayo kumukuha ng ayan, dyan po diretso ang ating ayan yung digital display po natin. Andyan din po, ayan. At sana ba yung ito. At andito banda yung ano, sa kabila na to. Ayan, silipin natin. Tatakpan kasi, ayan, dito parte na yan. So yan, ito ang wire na yan, no? Ayan, nakikita nyo po ito, ayan. So tanggalin po muna natin na mga ka-Digimix, baka sakali tayo, ano po. Alright, ayan, natanggal na po natin. Alright, so i-try po natin ulit. Ayan, since tanggal na po natin ang kanyang fan, ay isaksak po natin ulit mga ka-Digimix. Ayan, 3, 2, 1. O yun, no, may narinig tayo, nag-click. So tingnan natin kung may lalabas na voltahe dito mga ka-Digimix. Ayan, atin pong baba ang konti. Huwag nakikita din. O yun, may voltahe na po mga ka-Digimix. Ayan, alright. So ang nare-read po natin ay almost 64, 65, ano, ampere. Alright, subukan natin, ano, kung gagalaw ang okay. So yan po, ano, ibig sabihin lamang po ay may problema ang ating fan. Subukan po natin tanggalin mga ka-Digimix upang maipakita po natin ng actual sa ating video. Ayun, no, na kung ganyan lang, ano, kadali mga ka-Digimix ay mabilis ang pagtukoy ng problema. Yan, so pa tayo. Uy, ito po ang ating fan, ano, malaki yan. Alright, yung iba ay gumagamit ng 12 volts at hanggang 24, ano. So tansya po natin ay mga 24 volts ang naturang fan na ito, ano, atin pong tanggalin mga ka-Digimix.
Ayan, ito na po ang ating DC fan, ano? At siya po ay 24 volts, mga kaibigan. Ayan, medyo malaki po, ano? Ang ating fan. So, ilagay po natin ang actual, ano? Makikita natin kung paano umikot at gaano ang kabilis ang pag-spin ng ating fan na ito, mga kaibigan. Ano po, mga ka-Digimix. Alright, ilagay muna natin dito. Yun. Then saksak natin ang fan, ano? Yun, nakalagay na po, no? Mga kaibigan. So, isubok po natin ulit na ilagay sa outlet. Alright, yan na po. Ay, mabagal. Ka-Digimix, ano? Ayan, sobrang bagal, kayang, ano? Halos din umikot. Ay, may problema po ang loob nito, no? Maring may sunog na po. Anyways, testingin po natin, voltahin natin yung 24 volts kung eksakto ay lumalabas o baka naman kulang, ano? Kaya abnormal ang pag-spin ng ating exhaust fan, right? Lagay po natin, ano? Ayan po ang ating, ano? And set po tayo sa DC 50 volts, right? Ayan, lagay po natin ulit ang ating cordon. Ano po? So ayan, pumipitik talaga ang relay pagka wala siya. So tingnan po natin kung eksakto. O yan. Alright. So may eksakto po tayo, no? 24 volts ang nare-read po natin at di po siya nagpa-fluctuate. So ibig sabihin ay ang fan po talaga ay may problema dito, mga ka-Digimix, ano? Yan, no? Steady po tayo sa 24 volts. Mas maigi sana kung may supply tayo na 24, ano? May init pati, mga kaibigan, no? So ganito ang ating fan na ito. Lagay po natin ulit. Mabagal, sobra. Dapat napakabilis niyan at parang ano yan, sa bilis, ano, tumutunog pa yan. So pagka ganito ay wala talaga, sira na talaga. Ayan, maharang lang ng konti ay wala na. Ayan, ayan, alright. Aha, dapat yan kaya pigilan na yan, basta konti lang na, kahit dito lang, paikutin natin. Ayan, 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 walang diin. Alright, so sira po ang ating fan na ito, ka-Digimix, ano? Yan ang hangin, ano? Alright, so palitan na po ang fan ito, mga kaibigan, at ito po muna ang ating papalitan, ano? At panigurado na ito lamang po ang problema nito, since tayo po ay nagkaroon na ng voltahe sa kanyang terminals, ano? Doon sa negative at
positive mga kaibigan. So tanggalin na po natin. At anyways, kaya na po natin tapusin ay video na ito. Dahil ito lamang po talaga yan. Na ito dahil hindi po siya lalabas ng voltahe doon sa terminals. O yan, mainit. Gawa nang ito ay malamang may sunog na po sa loob. Alright. Aha. So yun o, mga ka-Digimix, ano, at muli ay tinagpo na po natin at yun lamang po ang ating problema, yung ano ito, dahil tayo ay may voltahe na po dito sa kanyang terminals. Once again, natin po i-plug in upang ma-voltahe po natin ulit. So ayan, okay na po, no? Alright. Okay. Nakasit tayo sa 50. So okay na po mga ka-Digimix. Ayan, kung may mga ganyan po kamo, ayan, tumutuloy. Mga welding machine, ano, na ganyan na problema, kagaya ng unit na ito. Pero Quip ang ating brand, USA. Ay, ayan, pwede po tayong makakuha ng idea sa ating ginawang ito mga ka-Digimix. So muli po, sa mga may concern po sa ating video na ito, pwede po kayong mag-comment down below sa ating upload na ito upang kahit paano ay ma-replyan po natin ang inyong mga concern. Ayan, hanggang dito lang po muna ang ating video at maraming salamat sa patuloy na pagtitiwala sa ating channel. Kahit di pa man ganoon kalaki ang ating channel ay tayo ay nagagalak at nagpapasalamat dahil taos puso sa inyong lahat. At doon po sa mga hindi po nagkaka-subscribe, Digimix TV channel ang ating pagbahagi ng mga anumang appliances na ating ginagawa upang makapagbigay ng tulong na rin at konting kaalaman, pahapyaw dito sa ating channel. Alright, maraming salamat po sa inyong pagantabay hanggang susunod na video mga kaibigan. Hasta la vista, baby!